Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Buyungas versus Boy Uragon. Ang malaking diferensya na magpapahirap sa ating idol na si Buyungas. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Suntukan ng mga sikat. Well, yan ang ating kinaabangan sa The Battle of YouTuber, ang suntukan ni Buyungas versus Boy Uragon. Noong nakaraang press conference mga idol ay mainit ang pagpasok ng dalawa. Namumuo talaga ang galit ng bawat isa at talaga nga namang nakaka-hype ang mga ito. Pareho naman silang dalawang malalakas, matatapang, ngunit ang katanungan mga idol, sino kaya sa kanilang dalawa ang mananalo? Si Buyungas nga ba na undefeated fighter o si Boy Uragon na boxing coach? Sa nakikita natin mga idol ay pareho silang magbabakbakan sa taas ng ring. Pareho nilang gagawin ang kanilang best para manalo. Sa laki ng katawan ni Boy Uragon mga idol ay solido ito kumpara sa ina-expect ng lahat. At nakikita naman natin mga idol kung gaano kalaki ang diferensya ni Buyungas kumpara kay Boy Uragon. Napakataas nito ni Boy Uragon mga idol. Kung tutuusin lang mga idol ay hindi match ang laban na ito sapagkat sobrang laki ni Boy Uragon. Pagdating sa laban mga idol ay tiyak kong mahihirapan itong ating idol na si Buyungas na pumasok sa depensa ni Boy Uragon dahil mataas ito mga idol at mahaba ang galamay. Sa tingin ko mga idol ay malakas din itong si Boy Uragon dahil mismo si Boss MG na ang nagsabing malakas na laki itong si Boy Uragon. Samantala mga idol dahil matapang nga itong ating pambato ng Bisaya ay hindi ito inaatrasan ng kahit na sino man, kahit malakas pa yan. Dahil si Buyungas lang mga idol ang malakas pagdating sa palakasan. Sa ilang araw na pag-aantay mga idol ay sigurado akong pati kayo ay excited sa magaganap na resulta. Dahil nag-aala blended fighting ang nangyayaring laban mga idol. Walang may alam kung sino ang mananalo. Kaya ano sa palagay nyo? Sino kaya ang mananalo sa laban na ito? Ang mataas at solidong si Boy Uragon nga ba? O ang hindi katangkaran ngunit malakas ang loob? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan ko kayong i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.